And tignan nyo naman on how limited yung kanilang CRV. Meron pang Guys, welcome sa isa na namang episode ng Bud TV. Andito tayo ngayon sa ating shop kung saan papakita ko sa inyo na ungang-unga na kami sa ginagawa namin sa mga CRVs. Marami kasing influx ng mga clients natin na nagpapagawa sa atin mga CRVs because they were able to watch yung mga videos natin dito sa channel. And we are happy and we are grateful that they, as customers, clients, and subscribers, medyo binibigyan nila tayo, or they have given their full trust on us with our workmanship, the quality of the work that we do to them, and also kung paano namin binibigyan ng konting pagmamahal tsaka passion yung mga beloved CRVs nila. So for this episode, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nahandito ngayon sa ating shop, and I hope you like this video. Now, before we proceed, huwag niyong kakalimutan to give this video a thumbs up, comment down below for any questions, comments, or suggestions, and huwag niyong kakalimutan to subscribe to Bud TV if you have not subscribed to the channel yet. And then, don't forget to click the bell icon to get notified on our future videos para updated kayo lagi dito sa ating channel. Now, before we go down, ipakita ko sa inyo yung mga parts na ikakabit natin dito sa isang client natin. His name is Boss Mon. Shoutout sa iyo, boss. Maraming salamat at binigyan mo kami ng opportunity na magawa namin yung CRV build. And nahandito rin yung isa nating previous client, and of course, syempre yung ating customer na rin dun sa kanyang CRV build. Kung sino yun, papakita ko sa inyo. Tara, let's go! So tara, labas tayo. Dito tayo ngayon sa ating shop. Ayan, kung nakikita nyo yun, yung EK na cook. Diyan pa. And ito yung mga CRVs na ginagawa natin ngayon. As you can see, medyo sunod-sunod yung mga gawa natin ng CRVs. Pero maraming salamat kasi you have given your trust on us. Ito yung sinasabi natin na CRV. Ito yung kay Boss Mon. Ayan. Just to give you a scope on mga work niya. Again, going back, medyo naantala tayo doon. So, ayun nga. Ito yung CRV ni Boss Mon. Ayan. Shoutout again, Boss Mon. At salamat sa tiwala na binigay mo sa amin. Anyway, itong scope of work niya entails more on suspension parts. Gagalawin natin yung kanyang pang-ilalim, and then mga preno, tsaka mag-aano rin tayo, oil change, tsaka tune up na rin at the same time. So this was dropped off by Boss Mon a few days ago over the weekend, and nasimulan namin ito ngayon. Nung Sabado, nasimulan namin siya, nagbaklas na kami ng mga pang-ilalim and yung mga upper arms, if you can see, baklas-baklas na siya, and niready namin siya for today sa installation ng mga pang-ilalim. Ngayon kung nakikita nyo, ayan, napalitan na namin yung harap na shock absorbers, naka KYB XLG na siya for CRV Gen 1. Okay, so hindi pa namin na ibabalik yung yung mga kanyang upper arm assembly kasi we have to do some machine work. Ngayon, pinapalitan na namin currently yung engine support. Ayan, ito pa yung isa eh. So just to give you a few information about yung engine support nitong CRV natin. This has 5 pieces. Number 1 dito. Yan. Merong dalawang transmission support. Isa yan, yung binabaklas ni Master Jess ngayon.
Tapos merong isang maliit dito sa baba na engine support, isang maliit lang din dito sa baba. Meron din, lastly, yung isa na dito sa likuran. So, 5 piraso siya, and papalitan natin siya lahat ng brand new na engine support. Kasi talagang yung mga engine supports na ito na dito ngayon are due for replacement. Medyo may mga punit na talaga siya. And para ma-maintain at maganda yung stability and then yung ride ng inyong mga sasakyan, mga CRVs, we need to have them replaced. Ito naman, ito returning na. Do na rin to na gagamit na aayusin ulit natin. If you watch the earlier videos, ito yung CRV ni Boss Tom. Ayan, iniwan na rin niya sa atin nito over the weekend to go with the phase 2 ng maintenance nito, which is yung power steering and yung suspension niya. So after we are done with the Boss Mon's CRV, ito naman yung kay Boss Tom naman ulit yung ating gagawin. So they are ecstatic and excited. Shout out din ulit Boss Tom and Sir Alvin for giving us your trust on your CRV, and sana mapaganda pa natin talaga ito. Iwan mo na yung isang motor nyo, ha? Yun na lang. Joke lang. So ito, ayun. Ito, balik tayo kay Boss Mon. Tignan natin yung kanyang CRV. Yung kanyang CRV talagang first owned din ito. Simula noon nung when it came out of the dealership, talagang sila na yung nakabili nito. And tignan nyo naman on how limited yung kanilang CRV. Meron pang skid plate, or shall we say rear bumper guard na CRV. Yan, limited din kasi kita mo chrome yung kanyang mga mirrors, and kadalasan kasi walang ganyan sa mga CRVs na inilabas na chrome. Usually yung mirror lang talaga. Now itong CRV ni Boss Mon, nakaka 115,000 kilometers pa lang. Okay. So maayos-ayos pa naman yung interiors niya. We just need to give more TLC dito sa kanyang CRV, but overall maayos pa naman. Automatic din to, and this is 98. Technically 98 model, pero 99 yata as far as I know nila nakuha ito. So okay pa. And based from previous maintenance, nagpalit na rin sila ng disc rotor kasi baka talagang sobrang lalim na. And ayun, tayo na magte-take over ng maintenance ng kanyang CRV. And hopefully matuwa siya sa outcome nitong ginagawa natin ngayon. Tapos ito, yan, pakita ko sa inyo yung mga pinagpalitan natin ng mga parts. Ito yung additional 3 na engine support natin. Ito yung luma. Kung nakikita nyo, biyak na, no? Ito rin yung isang engine support na natanggal. Meron na rin mga cracks. So talagang palitin na rin talaga siya. Ito yung isa, yung nahandito malapit sa sa driver side. And ayun yung upper control arm. Ayan. Na we found out na iba talaga yung taba nung kanyang ball joint. So we opted to have the ball joints replaced para hindi siya umaalog-alog pag kinakabit. And then lastly, eto yung kanyang shock absorbers na luma, which is talagang finally gave up. Kaya ang kinabit natin is yung dapat ikabit, yung KYB XLG.
Tapos ito, just to give you an update dito sa EG8 natin, ito nangungulekta ng alikabok. Tsaka kung nakita nyo, tanggal yung kanyang gas tank cover kasi kailangan na magkaroon ng base na kopya ng kulay yung pintor dahil meron tayong kailangang paggawa. Ano yun? Ito. Medyo nagkaroon kasi ng problema, nasira yung ating outer door handle, yung door opener, hindi yung handle pala, outer door opener, nasira na siya, so we have to replace it. Kaya pinabaklas ko yun para mapagpasihan nila ng color. Medyo sensitive kasi yung color shade nito. Pag hindi kapareho, nakikita at halatang halata yung pagkakaiba ng kulay. Ito yung SI. Yan siya. Lapit na rin matapos yan. Ito yung ating Project EF. Guys, abangan nyo yung videos natin dito sa ating Project EF, and hopefully mag-start na tayo soon. Parts are ready, and we are just a little bit busy because of so many things to do dito sa ating shop. So before tayo matapos sa video natin for today, ipapakita ko sa inyo rin yung last na kailangan palitan dito sa CRV ni Boss Mon. We also have to replace yung rear shock absorbers niya. Tapos magpapalit din tayo ng rear brake shoe kasi hindi siya kumbaga parang hindi of good quality yung naikabit at merong tumutunog. Ngayon, nalipat muna tayo sa mukha ko. Akit tayo dito sa ating office para ipakita sa inyo yung mga parts na gagamitin natin doon kay Sir Mon, doon sa kanyang suspension. As what I know, sinabi ko sa inyo kanina na KYB yung gagamitin. So ito siya. So 4 pieces yan, dalawa sa harap, dalawa sa likod. So ito yung rear. Yan. And then ito, naikabit na nga natin, since naikabit na natin yung front, which is okay na. And then ito yung ball joint na ikakabit natin para dun sa kanyang upper arm assembly. Malaki yung difference ng taba niya doon sa assembly na nakakabit. So we have to do with that. Ito kasi yung kanyang assembly, which is different. Kung titingnan nyo, payat. That's the reason why nagkakaroon ng shaking tsaka pag-alog yung kanyang upper arm. So we have to remove this and replace it with another one, and then using machine press. So yun yung gagawin natin. Okay. So for now, yun lang muna yung gagawin natin. Medyo busy si Master Jess dun sa baba, if you can see. Marami tayong ginagawa kaya hindi tayo nagkakaroon ng sariling upgrades para sa ating mga projects. But I hope you guys love the video. And if you have questions, if you have comments, please share them with us para we'd love to hear from you. Kung nagustuhan niyo yung video for today, huwag niyong kakalimutan to give this video a thumbs up. Mag-comment kayo down below for any questions, comments, or suggestions. And huwag niyong kakalimutan to subscribe to Bud TV if you haven't subscribed to the channel yet. And then huwag niyong kakalimutan to click the bell icon to get notified on our future videos. Medyo naduduling ako guys kasi ibang camera yung gamit ko. I'm using this. And I hope pagka medyo maganda yung kinalabasan, ito na yung gagawin kong camera from now on. So hopefully maging maganda, titingnan natin. And then, ayun, magkita-kita tayo sa susunod na video para dun sa upgrade or dun sa mga updates dun sa ginagawa natin dito sa mga CRVs natin sa shop. Maraming salamat. Keep safe. God bless everybody. See you on the next episode.